Abang hinahantay mo yung yung sunset, pwede rin kayong maligo dito sa isang setup lang guys. Sinet up ko rin tong mobile ko. Ngayon, papunta ako ngayon sa San Juan para ma-experience ko yung tinatawag nila na beautiful sunset. So yan sa Morasa ang sunset gani. Sunset alas 5:20 kan, alas 5:20. Alas 5:20 to alas 5:30. Dipindi mo po sa buwan sir, kaya pagbuwan sa mga July, ang buwan sunset, dili naman sa mga alas 6. Okay. Pero karon sa'yo kayo mga alas 5:20, sunset na. Unsay nga ani nga lugar? Paliton Beach. Paliton Beach. Sa may maakuha na to dire. Sunset unta sir, pero kaning kuha mo gudo dahan kayong cloud karon. Dili kayo mo manindot kayong sunset, pero na sige po na niya mataw-taon. Sige. O maubos pa ang Adlaw no. So ngayon guys, magta-timelapse muna tayo. Ilagay ko muna, set up ko muna yung camera ko para makita niyo yung sinasabi niya na beautiful sunset. Abang hinahantay mo yung yung sunset, pwede rin kayong maligo dito sa sa beautiful beach. Okay, pasensya na sa pronunciation ha. White sand siya. Tingnan mo naman no. Natural 'yan, natural libre siya guys, walang cottages dito. Ano dito, sinet up ko na yung Osmo. Ayan. Sinet up ko siya na motion time lapse. Tapos hindi lang isang setup lang guys, sinet up ko rin tong mobile ko. Yan ang siya, time lapse lang yan. Sana maganda yung sunset. Ayan, nakikita nyo na yung sunset dito. So maganda magpa-picture. It's time for me siguro to take picture. Na nakita nyo ganun kabilis, siguro less than 15 minutes yung araw pababa siya hanggang nawala. Kakaiba yung niya, sunset niya sa ibang lugar na napuntahan ko kasi makikita mo siya na bilog tsaka malaki yung araw. Kasi yung ibang sunset na nakikita ko maliit lang siya tapos medyo malayo, dito talaga malaki. So guys, siguro may idea na kayo kung saan pwedeng makakita ng magandang sunset dito sa Siquijor. Punta lang kayo dito sa Paliton Beach. So guys, kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, mga travel vlogs, kung meron kayong mga gustong malaman na hindi ko nabanggit, o meron akong gustong ipaabot sa inyo na hindi ko nabanggit o naisama sa video na to, pakicheck na lang sa description down below. At kung gusto nyo pa makakapanood ng mga ganitong klaseng video, ay subscribe nyo lang po sa channel at click lang ang subscribe button at pakisama nyo na lang din po ang bell para ma-update kayo sa mga bagong uploads. See you guys sa next videos. Bye bye!